i-reveal na natin yung salary range ng fresh graduate engineer dito sa UAE. I've never had any experience in the Philippines. Paano kung wala kang license sa Pilipinas? 3 ways para makapaghanap ng trabaho dito. Hello guys, it's Brookie. This is a friendly Filipino guide to help our fellow professionals, especially fresh graduate engineers, to find or land a job here in the UAE. Keep on watching! My name is Brooklyn. You can call me Brookie. I have been working as an electrical engineer here in the UAE for 4 years. I've never had any experience in the Philippines and dito na ako nagtrabaho, dito na ako nagsimula ng career ko sa UAE. After ko pumasa ng board exam, dumiretso na ako dito sa Abu Dhabi. I arrived here in the UAE around December 2019. Before pandemic yon. Hindi na ako nahirapan, luckily, kasi nandito yung mom ko and family sponsorship na lang yung kinuha niya na visa. Hindi na ako dumaan sa tourist visa kasi mahirap din sa mga tourist visa kasi minsan na-offload sila. Maraming ang nagtatanong if kailangan pa natin ng experience bago tayo makapagsimula magtrabaho sa abroad. If so, how many years? Actually guys, yun din yung sinasabi sa akin ng mga tao sa Pinas dati. Ano daw ang gagawin ko dun sa abroad? Kailangan ko pa daw ng experience. Doon na lang daw muna ako sa Pilipinas. Kaso, medyo nagmamadali ako. Char. Dream ko talaga na mapadpad sa construction company ever since. And guess what? In my own experience, no. Hindi mo kailangan ng years of experience sa Pilipinas bago makapaghanap or makakuha ng trabaho as an engineer sa UAE. Kasi maraming mga companies na naghahanap ng mga fresh graduates kasi mas madali silang turuan. Paano kung hindi ka kumuha ng board exam? Paano kung wala kang license sa Pilipinas? Don't worry, kasi kahit prefer nila yung may license, meron pa rin mga companies na tumatanggap ng employees na hindi licensed sa Philippines. Marami din akong kakilala na engineer sila dito kahit di sila kumuha ng board exam sa Pilipinas. So I'm going to tell you guys how I landed my first job here in the UAE. Pero bago pa ang lahat, meron tayong 3 ways para makapaghanap ng trabaho dito. Pwede tayong mag-walk-in, magpa-refer sa kakilala, or pwede naman din guys na mag-apply kayo online. Alala ko dati nag-walk-in din kami. Dalawa yung location na pinuntahan namin. Pumunta kami sa Al Reem. Malaking building yun. Then, pumunta din kami sa industrial part ng Abu Dhabi. Nag-drop kami ng CVs and super na-enjoy naman din namin kasi nakapag-ikot-ikot kami. Second is referral. Pwede naman siya guys, especially if kailangan nyo na agad-agad ng work. And may mga kakilala naman kayo, marami naman kayong connection, so pwede talaga siya. And third, online job hunting. Ito talaga yung pinaka-favorite ko. And iti-discuss natin dito mamaya kung ano yung mga websites na kailangan nyo puntahan para makapag-job hunting. So, ayun na nga. I started applying around the 3rd week of January and I attended lots of interviews and landed my first job around 3rd week of February. So, this job didn't work well because hindi ko linya yung pinatrabaho sa akin ng employer and ginamit niya lang yung visa ko. And i-discuss din natin yung mga kailangan yung iwasan pag nandito kayo sa UAE mamaya, kagaya nito. And then, I landed my first official job na may contract na nakuha ko dahil sa walk-in interview or walk-in application. So, nakuha ko na nga yung official contract ko noong June 2020. Yung position is electrical engineer. It was a small subcontracting company, but nagtuturo talaga sila. I was doing mainly MEP designs, procurement, a bit of quantity takeoff, site inspections, and a bit of technical submissions. That was my first job and I really liked it since maliit lang yung company, so matuturuan ka. And since electrical engineering is broad, I get to have the basic knowledge of almost everything, which is really important. And it's also an advantage kasi malalaman ko kung ano yung subfield na ma-enjoy ko. May it be estimation, may it be designing, procurement, site, or kung ano man. So guys, meron lang tayong mga requirements na kailangang i-prepare bago pumunta dito sa UAE. Isa na doon yung apostilled and UAE authenticated na college diploma and college TOR. Ano nga ba yung salary range ng fresh graduate engineer dito sa UAE? Ito na nga guys, i-reveal na natin yung salary range ng fresh graduate engineer dito sa UAE.
Oo, ito lang. Hindi. Based on my own experience to. Pag fresh graduate ka, ganito yung range na bibigay sa'yo. Pero meron naman akong mga kakilala na mas malaki dito, guys. So, umaabot ng 5,000 dirhams sa kanila. Pero yung akin kasi, ewan ko, minimum talaga. Pero sobrang happy ko na that time. Kasi nafe-feel ko na kahit maliit yung sahod, ako talaga yung naghanap. Though maliit lang din na company yung napasukan ko, experience-wise, sobra naman siya kaganda, guys. Kasi tinuturuan. Kaya yun, nagtiis-tiis lang talaga ako for 2 years. Kaya ngayon, malaki-laki na din yung mga offers na natatanggap ko kasi may experience na ako. Kailangan na talaga natin magtiis dito sa abroad, guys. Kasi pag may experience ka na, dun ka na pwede makipag-negotiate sa kanila. Enough ba yung range na sahod na yun para makasurvive ka dito sa UAE? Para sa akin, that time, enough na yun kasi free naman ako sa bahay and nagko-contribute lang ako sa pagkain kasi nandito naman yung mom ko. Pero marami naman akong kakilala na ganun yung sahod nila dito. Tas libre yung accommodation nila. Kaya naman din. And medyo madiskarte lang talaga ako, guys. Kasi peak ng pandemic yung time na yun. And sikat dati yung music streaming. So, ayun, nag-music stream ako and nakakatulong talaga siya. Anong job searching websites ba ang kailangan yung puntahan para makahanap ng work dito sa UAE? So, itong sites lang na to, guys, yung kailangan yung puntahan to land a job here in the UAE. Indeed, Byte, Naukri Golf, LinkedIn, and Google Jobs. Itong 5 sites na to yung gamit ko paghanap ng work. So, dito ko nahanap yung second ko na work and yung third ko na work. Yung second ko na work, nahanap ko siya sa LinkedIn. And yung third ko na work is nahanap ko siya sa Indeed. Direct job search lang talaga yung gagawin nyo sa Indeed, Naukri Golf, and Google Jobs. Pero sa LinkedIn, medyo tricky siya, guys. Most of the people that I know, yung ginagawa nila ay mag-search sa jobs. Okay lang naman siya, this is really fine. But just a tip, makipag-connect ka sa mga professionals, especially sa HRs and job recruiters. Then, sa post ka mismo mag-search. Kasi sa jobs dun, guys, pag i-click mo yung job sa LinkedIn, yung makikita mo dun, mostly mga experienced na ng mga job posts. 10 years na, so mahihirapan ka maghanap dun ng fresh graduate. Damihan mo lang yung connections mo. The more, the merrier. And then, sa jobs ka mismo magsa-search ng position na gusto mo. For example, electrical engineer, fresh graduate. And then, lahat ng mga job posts na mga connection mo, lalabas na yan. Kasama yung email ng company na naghahanap ng ganun na position. Sa lahat ng ina-applyan ko, guys, hindi talaga ako nakukontento pag nasend ko na yung CV ko sa Indeed, sa Naukri Golf or Byte. Kailangan ko pa rin talagang hanapin yung company email na yun. Tapos, personally, isisend ko yung CV ko and cover letter para sure. Lagi niyong tatandaan na pag nag-a-apply kayo and wala pa kayong work, nagpapasa kayo ng mga CVs nyo, kailangan nyong maaga gumising. Kasi most companies here, 8 a.m. yung start ng office or working hours nila. So, yung mga tawag para sa mga interviews is nasa first hour. So, kailangan alert tayo pag sumagot tayo ng tawag ng HR. Punta naman tayo sa mga workmates. Okay ba katrabaho yung mga ibang lahi? Sa experience ko naman, guys, depende naman siya sa tao. Meron naman akong mga friends na ibang lahi na super bait naman and sipag. Tapos meron naman ding hindi masipag sa work. Marami ding nagtatanong if being a Filipina electrical engineer in UAE or abroad a disadvantage. I think disadvantage lang kasi they are more conservative in this country and as much as possible, ayaw nila dalhin sa site yung mga babae. Pero gustong-gusto nila magtrabaho ang mga Filipinos dito kasi pulido and hardworking ng mga kabayan natin. Kung babae ka naman na engineer, may mga companies na prefer nila yung babaeng engineer. So, depende lang din sa preference. And lastly, here are the things to avoid pag naghahanap ka ng work dito sa UAE. Number 1, hindi lahat ng employers dito legit. Merong mga companies na gagamitin lang yung visa mo and ide-delay pa yung sahod mo. So, before accepting a job offer, tanungin nyo yung mga kabayan sa company na yon if okay ba magpasahod, hindi ba delayed magpasahod, okay ba yung management nila, nagbabayad ba pag nag-overtime kayo,
And mag-ingat sa mga scammers na agencies. Meron kasing mga agencies na nagpapabayad. Tapos sasabihin nila na hahanapan daw kayo ng trabaho. Maraming ganun dito. So, better if DIY na lang kayo maghanap ng work. So, ayun na nga guys. Thank you so much for watching this video. I hope natulungan ko kayo and naliwanagan kayo sa mga tips na shinare ko kanina. If you guys have any more questions or gusto nyo mag-share ng mga experiences nyo sa paghahanap ng work dito sa UAE, don't hesitate to drop your comments below. And don't forget to hit like and subscribe as well. Thank you. See ya.